Paano po kung may bibigay ko sa inyo yung verse, Mr. Speaker, Honor, mm. Ayan, oo. na sinasabi na malaya lamang ang isang nag-asawa mm. at mapuputol lamang yung band of marriage kapag patay na ang isa sa kanila? Yo. What if I am able to show you a particular biblical phrase? Will you withdraw your sponsorship, Mr. Speaker? Show it now. Go! Team Duterte, please. Oo, oh, palakpakan. Wala kayo niyan. Wala kayo niyan. Yan ho ang napakatapang na hamon itong si Congressman Rodante Marcoleta dito kay Congressman Edsel Lagman. Isa lang huyan yan sa napakaraming dahilan kung bakit mahal itong si Kong Dante ng ating mga kababayan. Para dun sa mga kasama natin dito sa PH Update na hindi siyang ayon dyan sa divorce law na yan. Panigurado, magugustuhan nyo ang palitan nitong si Kong Dante at nitong si Congressman Edsel Lagman dito sa video na to. Pero bago yan, isang like at isang subscribe lang oy Sobrang sayo natin dito sa PH Update. No, tayo ay natuwa dahil tayo ay anti tayo dyan sa divorce law na yan. No? Kasi una, na, napakahaba ng panahon nyo para magtantsahan. Ngayon, kung di pa kayo sigurado sa isa, sa isa't isa, eh wag muna kayong mag di ba? Ganoon lang naman nung kasimple yun. Tapos pagka nagka na kayo, pag biglang naisip nyo, eh ayaw nyo pala, gusto nyo pala maghiwalay. Mo, eh di pwede ganoon. Eh nga ng mga matatanda, yung pag-aasawa, hindi parang kanina. Pagka eh, sinubo mo, pagka napasok ka, iluluwa mo yung yung kanin yung ano na yan yung ang uh, ang uh, pag-aasawa na yan kahit may kahit may init lunukin mo yan na yun eh di ba para dun sa mga kababayan nating uh, talagang nga uh, ang ang uh, kasal eh talagang tinitingnan ho nila na napakasagrado pa na magugustuhan nyo tong video natin na to ayun na nga mga kababayan at, mam at mamahalin niyo nang todo-todo itong si Congressman Rodante Marcoleta ayun naman para dun sa mga may bet ka merong mga may krida, merong mga may, may betka, ka, eh, magsialis na ho kayo. Ah, hindi nyo ho magugustuhan ng mga sasabihin dito nitong si Congress Rodante Mar Marculeta. Marcoleta. Kadalasan kasi, ang dahilan ng paghihiwalay ng, ano, ng mag-asawa eh, dahil sa betka. No, yung mga meron ng uh, kasama ay eh, nakikipagkalantari pa. Yun na, ay, ay, ayaw na ayaw ho natin yun, no? Kasi, hindi... Hindi ho maganda 'yon lalo na pag kami anak kayo. Ah, hindi hindi maganda sa mga anak. Ayun na nga mga kababayan, isang like at isang subscribe. Masaya na tayo dito sa PH Update. Sa mga gusto na sumahal, sa ating community, click nyo lang ho yung join button sa baba para kayo ang pinakaunang makakita pagka meron ho tayong bagong upload. Dito sa video na to, eh, pag-usapan din ho natin. Ang mga maiinit na kagana na yung mga nagpa-file ng, ano, ng COC ngayong araw na Ito na nga mga kababayan, itong si Rendon, binanatan na ho, itong si, ano, itong si Uh, Diwata. Akala ko mabilib ka kay Diwata, brad. Di ba? Nung, ano, nung sikat na sikat si Diwata, eh, isa ka sa mga talagang uh, umihimod sa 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 mahika ni Diwata. Isa ka sa mga nagbablog kay Diwata. Eto, sabi ni Rendon. Rendon, nag-aalala sa pagtakbo ni Diwata. Baka akala magluluto, magtitinda lang siya ng pares. Yan ang haba sinasabi natin. Alam nyo, mga kababayan, eh, wala namang problema kung gusto nyo mag, uh, ano, ng party list, no? Mag, uh, magsulong ng party list. Siguro din, maghanap kayo ng abogado na yung inyong, uh, yung inyong advokasya, eh, ang dito, uh, nakalinya doon sa itinugusto nyong itulak dyan sa House of Representatives. At uh, kahit tayo tanongin dito, wala ko talaga tayo sa mga party list-party list, list na yan. Kung tayo tatanungin, eh, dapat buwagin na yan kasi sa sampung party list, baka isa't kalahati lang ang matinood yan. Yun, nung uh, labing isa, panigurado, eh, puro ano ho yan, puro magiging aso lang kung sino yung speaker. So, kung sa kung sila makakakuha ng maraming kwarta, doon ho sila, alam nyo na, di ba, nakita nyo naman ho yung mga party list ngayon dyan sa House of Representatives. Gusto magkaroon ng pangalan sa politika, ay eh, binabanatan ho nila itong si Sara. Ano pa ho pa meron tayo dito? Mamaya, mamaya, mamaya. Abangan nyo ho ito. Ah, ang ah, pagdating ah, nitong si Congressman Rodante Marculeta dyan sa Manila Hotel Tent para maghain ng kanyang COC para ah, para sa pagkasinador sa 2025 midterm election. palang maka. Alam niyo mga kababayan, kanina pinapanood natin to. Tayo ho ay e natuwa nung nakita ho natin itong ano na to, itong ah, sinabi nung isa sa mga kasama nitong si Senator si Bato de la Rosa. Ito, panoorin nung natin itong video. Grabe talaga. Oo. Oh. Yan ang mga ano, yan ang mga taga-suporta. Matitindi. Ito, game... sabi natin, kayong mga ano, kayong mga bangag, meron ba kayo niyan? Wala kayo niyan. Ha, para doon sa mga, uh, mga, mga, mga magpapile na kasama sa senatorial slate nito si bangag, wala kayong ganyan. Ha, mga utot nyo kulay green. Pwede, pwede. Mga utot nyo kulay red. Pwede pala si, ano yun, si Bibi Sara. Kaya nga ka mga kababayan, grabe, napakainit to ng sitwasyon ngayon dyan sa ano, ha, Manila Hotel. You know, grabe naman. No? Ulo pa lang ni Senator Bato, panalo ka na, di ba? Diyan pa lang sa ulo niya na yan, panalo ka na. Sen Bato, mo ako ng isang ganyan. Isang ganyan game, padalan niyo ako ng isang ganyan para pagka mag-ano tayo, gaganyan-ganyanin natin dito sa PHP. O nga, ano, sa mga ano, uh, nandiyan naman uh, yung email ko, no, sa mga makaka, uh, makakapanood dito na malapit kay Senator Bato de La Rosa mangyaring makipag-ungnay lang ko sa PH update para yung atake natin dito sa election na to ay eh, talagang napakatindi. Kaya nga mga kapatid, gusto kasi ho natin tulungan kasi naniniwala tayo. At uh, si Tatay Digong, eh, sino pa bang pagkakatiwalaan niya? Natural, yung mga ano niya, yung mga malalapit at uh, kilala niya ng gusto, kagaya nito si Senator Bato de la Rosa at nitong si Senator Christopher Bongo. Siyempre, si Senator Philip Salvador, Pahalang pakan? Kala nyo ha, kala nyo ha. Kakampanya ko yan. Kakampanya ko yan. Hindi na kung pwede hindi natin kampanya. Sean Philip. Basta ako, kung sino yung ilalatag ni, ano, kakalimutan ko na muna kung sino yung mga gusto-gusto ko. Ha? Kasi nung, ano, ilinaban natin gusto natin, bangag pala anak ng Napahamak pa tuloy. Kaya ngayon, wala nang ano. Basta sinabi ni Tatay Digong, rekta na yan. Go! Oh, palakpakan. Wala kayo niyan. Wala kayo niyan. Ano, oh, gagaling talaga. Galing. Oh, ngayon, napag-usapan na kagad itong ano na to, itong, itong uh, nitong si Sen. Bato de la Rosa. Hindi nyo mawawala. Hindi. Hindi. <laughs> We don't die. We multiply. Yan ang sinasabi ko sa inyo mas dumadami pa kami kung kailan na mas dinidikdik ang mga taga-suporta ng mga Duterte, eh, lalo kaming dumadami. Ah, yung ano nyo, yung mga batigos, yung uh, paninira, eh, parang ulan yan sa amin. Pagka nabasa kami ng pambabatikos, lalo kaming dumadami. Every time na binabanatan yung mga Duterte, eh, dumudobli yung mga taga-suporta ng mga yan. Ngayon naman ng oh, mga kababayan, dumakuhu tayo dito sa Uh, sagutan na itong uh, hamon itong si Kong Dante dito kaya uh, Edsel Lagman. Game, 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 game. Atak. Pa, paano po kung may bibigay ko mm. sa inyo yung verse, Mr. Speaker, mm. rin, Ayan. Oh. na sinasabi na malaya lamang ang isang nag-asawa mm. at mapuputol lamang yung band of marriage kapag patay na ang isa sa kanila. Yo. What if I am able to show you a particular biblical phrase? Will you withdraw your sponsorship, Mr. Speaker, Sure it now. Tayo, yan ni Jan, pagdating sa pag-aasawa. Kasi, simple lang naman yan eh. Kung, pasensya na ako sa salita, ah. Kung malalandi kayo at uh, mahihilig, ayaw hindi kayo mapermi sa isang partner, eh, huwag kayo mag-asawa. Ano ka man to, ah. Wala namang pumipilit sa inyo eh. Kaya hindi ko tayo benta dyan sa divorce divorce lo na yan. No? Kung kayo, eh malalandi, Asensya na ko sa salita, ha? Kasi, ay, ay, ano ba? An anong gagamitin natin? Kung kayo ay flirty-flirty, ganon? Hindi. Ma tiga, yung tigas talaga. Malalandi at mahihilig. Huwag kayong mag-asawa. Wala namang problema. Walang pumipilit sa inyo. Ngayon, pagka meron kayong hinarap sa dambana, eh, mapirmi kayo. Anak ng toko, kaya Ayan, daming batang mga kawawa dahil sa mga kalandian nyo, eh. At para naman doon sa mga babae, eh, alam nyo nang may asawa, huwag nung lang... Hinihiling nyo. Huwag ganon. Mapirmi kayo sa isang partner. Ganon lang kasimple kasi, yun. Ah, tayo kasi mga kababayan, eh, uh, tayo may asawa na. Kahit ano pang pagdaan niyo sa buhay, sa hirap at sa ginhawa, dapat i-, i ano nyo, kumbaga, i itawid nyo kayong dalawa magkasama. ano, ano gagawin nyo? Kaya anak kasawa kayo eh. Ngayon, kung Ayaw nyo pala sa responsibilidad ng pag pagiging merong asawa at magkakaroon na na. Eh di, magpakatanda kayong binata, pabulukin nyo yan. Wala nang problema. The first place, nung pupunta kayo sa Dambana, wala namang baril na nakabutok sa mga puluhan nyo. Tapos ngayong narealize nyo na na, di pa pala ako ready. Marami pa pala akong di nagawa sa buhay nyo. Yun bu buhay ko. Eh di gawin nyo sabay! Ay, hindi ko pa pala nakita mundo. Eh di na gawin nyo sabay! Hindi pa pala ako nakapaglandi. Anak ng Tokwa. <laughs> Pagka ganun, makati lang talaga, anak ng Tokwa. Marami ko kasing ganyan eh, no? Meron naman talagang sadyang marurupok lang. Tama mali. Meron talagang sadyang marurupok lang. No, meron lang talagang uh, yung... Pero ang problema naman, pa doon sa mga lalaking may asawa, alam nyo nang marupok, eh, alam nyo nang madaling ano yan, yan, madaling kunin. Wag... Ibig sabihin, malandi ka din. Ganun lang kasimple yun. Ito, <laughs> Masyensya naman sa salita natin. Ano ba? Haliparot, gano'n. Ano ba yung term gagamitin natin? Mahilig. O oh, yan, ibig sabihin, mahilig ka din, brad. Alam mo nang marupok yung ali. Alam mo nang dalaga, marupok. Ngayon, dinikit-dikitan mo pa. Talagang bibigay yan. Ibig sabihin, ikaw eh, ano din, mahilig ka din. Game. What is the answer, Mr. Speaker? Please show it now. Please show it If now. Accepting the challenge could you tell us where in the Bible this praise till death do us part? Will the sponsor, mm. Mr. Speaker, be gracious enough mm. uh, to give me a little time because wala po palang internet dito sa loob kasi po yung aking notes nandun sa aking planner nandun sa opisina ko, pakukuha ko lang sana. But if the sponsor will agree that if I am not able to bring to him today the particular verse in the Bible, I withdraw all my interpolation. Otherwise, if I am able to give him the complete verse in the Bible, he will withdraw his sponsorship, Mr. Speaker. <laughs> I will never withdraw my sponsorship. And I am certain... Nagahamon-namon ka, pagkahinamon ganyan, umakatras ka. Yan ang nga ba sinasabi natin eh. The distinguished mm -hmm. gentleman cannot show any place in the Bible quoting till death do us Mm. On the strength but if, of my oath. Uh, but if the gentleman did not show this, then most probably he should vote for the bill. I want to make sure, Mr. Speaker, Nandun po sa planner ko kasi sinukulat ko na po kaninang umaga eh. I want to make sure, ayoko pong magkamali. Kaya kung papayag po kayo, magkaibigan naman po tayo eh. Bigyan niyo lang po ako ng ilang uh, minuto para makuha ko po yung aking yes, planner. Uh, yes, uh, Mr. Speaker, uh, he can get that. It should not be counted against my time. Fortunately, I was able to retrieve the uh, verse that I have cited. The speaker mm. I'm citing 1 Corinthians chapter Ayun? 7 verse 39 which mm. reads and I mm. quote a woman is obligated to stay in her marriage as long as her husband is alive correct but mm. if her husband dies mm. she is free to marry whomever she wants only it mm. should be believer in the lord so oh yun yun malinaw ho yun napakalinaw nun. ah pagka nag-asawa ho kayo eh mapirmi kayo eh. <laughs> Ngayon, eh, kung kristyano kayo at naniniwala kayo sa Panginoong Yeso Kristo, eh, tigilan nyo na huyang kasi yung kalaswaan na yan, yung pagtingin sa iba, eh, hindi ho galing yan sa ano, hindi ho yan na turo ng Panginoon, na turo ho yan ng ano, ng kalaswaan. Uy, yung ganda nun, no? Oh. Yung okay lang yun, pero pagka sinundan mo na ng, uy, ang ganda nun, sexy nun, iba, iba na ho Iba na yun. No, ibang ibang usapan na huyon. Kasama niyo sa huyon, mababatukan pa kayo diyan. Iba ho yun kasi ano na eh pagka na nakita mo nang sexy aba nako Iba na 'yung na mo diyan, Brad. Kailangan mo nang maano diyan, kailangan mo nang mangumpisal, ika nga, kailangan mo nang mag mangumpisal sa kwarto kayong dalawa ng asawa niyo kasi kailangan mo mabatukan ng kaliwat kanan diyan. Dapat pag nag-asawa ka, isa lang ang sexy sa'yo. Ngayon, kung di siya sexy, pa-sexyhin mo siya, ganun lang kasi yun. Iba, gano'n lang huyo, na nasesexyahan ka sa iba, sa asawa mo di ka nasesexyahan. Oh. ang gawin mo, ipasexyahan mo siya, gano'n lang kasi iyon. Huwag pa aibin, pagutom -pag Until death do us part talaga, mm. kailangan mm. mamatay po yung isa para makapag-asawa ka pa ng iba. Mm. Salamat po, mm. Mr. Speaker. And I think my good friend is honorable enough to accept the challenge. I accepted the challenge and I think it is for him to withdraw his sponsorship. Thank you very much, Mr. Speaker. Uh, Mr. Speaker, what the distinguished uh, interpreter quoted is not the phrase till death do us part. In fact, what he said was only with respect to the... Eh, eh, yan naman kasing till death do us part na yan. Eh, ano ho yan eh kung susumahin yung uh, uh, verse sa Bible na binanggit nitong si Congress Maro Dante Marcoleta, yun ang kaulugan ng till death do us part. Ngayon, kung hinahanap mo yung exact phrase na till death do us part sa Bible, di natin makikita yan. Oh, di ba? Eh, yan, ang hirap, yan, yan, ang hirap sa mga ano na to eh. Yung mga abogado na to, kagaya nitong si Ed Lagman eh. May, may, may... Kinagawa nyo namang ano yung mga... Yung kahulugan ng binasa, yun yun. Hindi ka pwedeng mag-asawa ng iba habang buhay yung asawa mo. Eh, tayo naman no, kahit na wala na, hindi na, okay na to. Tapos na, eh, okay na tayo dyan. Woman, not to the husband. Mm. It is here that when the husband dies, oh. the woman can remarry. But oh it would be better oh. if si... The... Pakinggan nun natin ang interpretasyon <laughs> ng isang Edsel Lagman doon sa verse na binasa nitong si Congressman Rodante Maruleta. Pakinggan natin. Yun ang gusto yun, yun yung gusto ko maraming. Ano ba interpretasyon niya dyan? Game. It does not, remarry. Hmm. That is completely different from till death does part which is addressed to both the husband and the wife. But oh. as I've said, death oh. here could be physical cessation of life yun. or a metaphor that oh love, respect, and tolerance. Metaphor, metaphor, recta nang ang sinabi. Na matay. namatay, doon lang pwede mag... Hindi Talinhaga ho ba yung pagkabasa nung verse nitong si Congressman Rodante Marcoleta o kung ano pa mga uh, metaphor metaphor ng binabang. Simple lang ho yung pag nagurgor, eh di mag-asawa. Pag hindi nagurgor, wag kang... Simple... Iba? Meron nung ganon. Ngayon, itong, hindi eh, ko alam, ano bang pakay mo dyan, Congressman Erchel. Pero sa lagay nyo yan, sa tingin ko, di na kayo maano, di ba? Di na kayo, di na kayo ano eh. Alam niyo yung mga kabataan, yung tigas, higa nga. Sa tingin natin, ano na kayo? Ganyan na kayo eh. Lupay-pay na kayo eh, di ba? Eh, tigilan niyo na ho yan. The marriage had already ceased and there is no way of reconciling these spouses. Mr. Speaker, I did not know that my good friend, the sponsor, mm -hmm. is after the exact word, till death do us part. Mm -hmm. But it was only a matter of romanticizing it, Mr. Speaker. <laughs> the couple are before, or is before, the solemnizing priest or anyone who is in a position to celebrate the marriage. So, until death do us part is to romanticize. the impending relationship. But the biblical anchor is the same, Mr. Speaker. Correct. I hope my good friend could comprehend the simple import of this particular biblical passage. It is still till death do us part. Kahit balibalik tarin mo ito, Mr. Speaker. It Correct. cannot be interpreted in another way. I rest my, my, case, Mr. Speaker. Thank you very much. Palakpakan naman dyan. Palakpakan. Palakpakan natin si Kondante. Oh, ngayon, pagdating sa prinsipyo, sa mga tinatayuan, sa mga uh, uh, pinaglalaban ni dante dyan sa house of representative, mapupunta sa Senado yan. Ah, marami pa hong mga out of nowhere video ang makikita nyo dito sa PHFD. Kaya sa mga hindi pa nakasubscribe dyan at idolo nyo yung mama na yan, ano pang hinihintay nyo? Kaya naman hong oh, mga kababayan pagtulong-tulungan ho natin itong mama na to, no? Kasi kailangan ho natin yung si Congressman Rodante Marcoleta sa Senado. At dito sa bahagi ng video natin na to, eh, yan na nga ba sinasabi natin? Di ba? Yan na sinabi ko sa inyo. FPJ Party List. Sino ang first nominee? Anak ni Grace po! Anong gagawin niya dyan? Magpa-practice dyan sa house. Magpapakaaso kay Tamba. Palakpakan. Palakpakan. Kala nyo, ha? Ito, pakinggan nun natin. Pakinggan natin. Game, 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 game. Thank you for the photo of. Oh. Ma'am, hmm. sino na po? Of... Siyempre, si first nominee yan. Oh. Pakinggan natin ito. Magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning. Matatagal ko ng mga kakilala at kaibigan. Hindi po ako kandidato. Nandito po ako bilang isang nanay na sumusuporta sa aking anak, huh? uh, na si Brian, kasama ng Brian. mga oh. ibang nominado para sa party list na FPJ, Panday Bayanihan. Uh, tumatak na po sa isip ng ating mga kababayan, ang alaala ni FPJ. Gas-gas kung, kung, kung buhay lang itong si FPJ, bugbog sarado na eh. Meron ho siyang ang meron ho siyang batang po, meron ho siyang anak Ngayon naman, FPJ Partylist. Talagang gatas na gatas nyo ang pangalan nitong si FPJ ah. Anak-anak to ko oh, Na tumutulong sa mga pinaka-nangangailangan. Kaya hmm. sa pagkakataon na ito, uh, noon pa man, uh, artista si FPJ, pribadong mamamayan ay tumutulong. Alis ka na. Gusto namin makausap, anak mo. <laughs> siya kausapin natin. Kasi ikaw, ano ka na eh. Uh, politi politiko ka na eh. Pakinggan natin yung anak mo kung paano siya mag-coups dyan sa ano na yan, dyan sa, Kaya ano, pa, ano yan. Sinikap ng aming pamilya na ipagpatuloy ang kanyang pagtulong sa ating mga kababayan. Ako ay nagpapasalamat at napagkatiwalaan na magtrabaho sa Senado at isinulong ang mga batas na naniniwala akong nakakatulong. At uh, alam naman natin si FPJ uh, mabait, matapang pero hindi mayabang at higit sa lahat ay tumutulong. So yun ang you... naging nagbakat sa aking isipan, sa aking trabaho. At sana ngayon ay mapagkatiwalaan din ng FPJ Panday Bayanihan Party List. At uh, ito po ang aking anak. Marahil ay ang iba sa inyo. Nakikita siyang katrabaho ko o nag-iikot kasama namin. Ito po ay si Brian. Yan na si Brian na. Brian na, ikaw na. Bro, Brian. Maraming salamat. Matawin mo, Brian. Oh, at uh, magandang umaga po sa ating lahat. Ako po, si Brian po. Ang anak ni Senator Grace Poe, apo ni FPJ, at first nominee ng FPJ-Panday Bayanihan Party List. Matagal na ako nagsilbi bilang isang public servant. Nagsimula po wow. ako bilang legislative officer, naging political officer, at naging chief of staff ng aking ina na si Senator Grace Poe. mo yan eh. Wala <laughs> naman kumuha ng ibang chief of staff. Siyempre tinitrain ka na niyang maging maging crocodile eh, di ba? Bro para makatulong sa aking ina at para sa mas magandang kinabukasan para Hirap ka nga magtagalog bro, Hirap ka nga magtagalog eh. Dito ka ba lumaki? Sa Pilipinas ka ba lumaki? Eh, konyong-konyo, tono mo palang brads. Nag-aaral ako ng sustainability, ng national security, at hmm. public administration. Na, nakapag-consulta po ako sa iba't ibang representante ng iba't ibang sektor tulad ng youth Farmers, fisherfolk, urban poor, frontliners, transport at informal sector. Mula 2013 hanggang ngayon, tuloy-tuloy ang tulong na binibigay namin. Ngunit ngayon ay napatapos na po ang termino ng aking ina. Importante na ituloy namin ang kanyang legislative agenda. Huwag kang mag-alala, Brad. After three years, tatakbuli diyang nanay mo na yan. Yung pang niya, eh, handa na yan. At ang pangarap ni FPJ para sa bayan. Hmm. Nagbuo kami ng plataporma At sa mga sumusunod na buwan, tuloy-tuloy ang pagkonsulta namin sa mga experts para maging mas inklusibo at effective ang aming legislative agenda. Dati po ito foundation. Ngunit hindi pwede puro pamimigay lamang mga 45,000 Filipinos ang tinulungan ng FPJ Panday Bayanihan. Ngunit may get 115 million ang kailangan ng tulong namin. Kailangan ng tamang platforma, tamang batas at mas malawak na makinarya upang makatulong tayo sa mas nakakarami. Malawak na makinarya, nandiyan si Tamba. Kailangan din ho kayo ni Tamba. Kaya nagingi ng tulong sa mga kaibigan natin sa Pangasinan sa Batangas, sa Mindoro, at sa buong Pilipinas. Naghihingi po ako ng suporta sa mga kaibigan natin, sa mga kababayan natin, at kung buo pa rin ang tiwala nyo sa amin, at kung natuwa naman kayo sa serbisyo ng aking ina at ng aming pamilya, sana supportahan ninyo po ang FPJ Panday Bayanian. May bagong pag-aasa at bagong umaga parating. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po. Wow. Um, for the and answer, Robert Eight minutes question and answer po. Robert Mano, Radio. Hi sir, good morning. Sir, uh, for FPJ Panday Bayanihan, bigyan lang po natin ng overview yung mga kababayan natin. Ano, kapag po napagbigyan kahit maluklok sa House of Representatives, ano po yung mga pangunahing legislative agenda na ipupursu ninyo at ano yung magiging sentro din po ng mga programa na ibibigay ng inyong grupo? Opo. Yung FPJ, syempre, pangalan ng aking lolo si FPJ. Pero yung FPJ dito sa partido namin stands for Food, Progress, at Justice. Yung unang legislative agenda namin ay siyempre yung mga naging legislative agenda ng aking ina. May mga na naging batas na tulad ng National Feeding Program na kailangan pa natin amendahan para lahat ng mga kabataan sa grade school hanggang high school magkaroon po ng sapat na pagkain sa kanilang eskwelahan. Una yan. Tapos, yung trabaho namin sa transport sector, hindi pa tapos. Siyempre, ongoing pa rin ang jeepney modernization. At isa yan sa mga sektor na tinutulungan ng FPJ Panday Bayanian, yung transportation. At iba pa tulad ng mga Magna Carta para sa mga frontliners natin. Kasi sila yung unang uh, first responders natin pag may disaster, may crisis, sila yung naging katrabaho namin pag nasa field po kami at tumutulong sa mga tao na nangangailangan ng tulong. Thank Next you. question, please. Jean? Microphone, please, to your left. Si Jean Moon. Thank you. Dahan-dahan, guys. Mahaba pa to. Uh, good morning. So party lists are typically created to represent underrepresented sectors. So yes. how do you address concerns that a well-known family such as yours is uh, is becoming a party list? Thank you. Um, kaya kami kung titingnan mo yung mga balita na lumabas bago po yung filing namin. Uh, Nagkonsulta naman po kami sa ibatibang sector po at nagbuu naman kami ng tamang platforma para i-address natin to. Syempre, kung party list na nationwide po yung uh, yung reach namin. at uh, hindi naman sikreto ang mga fans po ni FPJ ay nakakalat po sa buong bansa kaya gusto namin ang mas malawak na reach kaya ng party list kami ngayon uh, yung sectors na tutulungan namin ay urban poor, informal sectors, transportation, uh, youth, farmers, farmers, fisherfolk and frontliners. Opo, marami po yan pero sa totoo lang marami naman talagang sektor. Kahit paano itong mga sektor na to Uh, naging katrabaho naman namin over the past 10 years. So, nagkasama kami uh, sa field or doon sa halls ng Senado. Yun po. Okay. Go ahead, Nico. Good morning po, sir. Um, Na-mention niyo po kanina yung uh, Jeepney Modernization Program. Um, marami pong tumututol na mga Jeepney drivers dito at yung uh, meron din po silang pinupush ano, na suspindihin muna ang Jeepney Modernization. Ano po yung masasabi niyo po dito? Dapat po bang suspindihin muna o ituloy na po itong modernization po? in the end, kailangan ituloy yung modernization. Pero sa ngayon, hindi pa kompleto kasi lahat ng datos na kailangan nila. Kaila kailangan, kung itutuloy natin yung jeepney modernization, lahat ng mga jeepney drivers ay may tamang representation dito. No, maraming complaints pa rin ang modernization program natin. Hanggang naging perfecto po ito, hindi dapat ituloy agad. Ang sinasabi naman namin is, kailangan maging mas moderno po ang transportation natin. Pero ito yung hanap buhay ng maraming tao, kaya kailangan tayo maging uh, As perfect as possible, Pagdating sa platform a platform. Okay. Ms. Sherry, I'm sorry, Ms. Mara. No, Hi, Brian. Mara Hi. from Singapore's Straits Times. You've already mentioned your track record before, but this is something that the general Filipino public isn't aware of. Yes. How would you respond to criticisms about nepotism? And how has your experience working in the legislative sector made nepotism. you ready to become a lawmaker yourself? <laughs> At uh, maganda naman naging serbisyo ng pamilya namin. Pero, syempre, naintindihan kung saan sila nagagaling. Kaya, I took my master's in climate change, I took my master's in national security, I took my PhD in public administration, and I started from the bottom in the office bilang researcher. Lahat ng naging legislative agenda ng aking ina, dumaan sa desk ko. Kaya, sa tingin ko naman, handa po ako magsilbi para sa bayan. Thank you. Okay, Ms. Sherian? Hi, Brian. Hi. Mm Hi. -hmm. Uh, yung usual yung usual route na nakikita okay. ng marami kapag yung magulang nagiging senador o kaya yung kapatid nagiging senador din yung anak. So may iba rin nagtatanong bakit instead of the Senate kung saan eventually aalis yung nanay mo, bakit party list ang pinuntahan mo? Well, una po, masyadong bata pa po ako. 32 pa lang ako. 35 yung requirement. ah uh, pangalawa, kahit 35 naman ako, hindi pa sapat ang aking karanasan. No? ah uh, sa tingin ko, mas maganda kung dadaan ako sa kongreso, Uh, hmm. Para di guy pa paano, ako yung lakad dyan, dyan, sa lower house. At Yun, magpa magpa ka muna sa mga crocodile dyan. Ha, mo yung si Gutierrez. Yan, mga magiging mentor mo dyan. Yung uh, ano pangalan diyan sila Punghun. Yan. Uh, para magkaroon kami na mas maraming kaalyado para sa aming mga batas na gustong ihain. Yun, aliado, importante aliado. Last question. Uh, before I go to the next question, if I could kindly introduce my uh, second and third nominee. Uh, our second nominee is Mark Patron uh, from Batangas, son of Mayor uh, Ben Patron. And our third nominee is Hias Dolor, uh, wife of Governor Bons Dolor. Ayan, uh, ng Mindoro po. Ayan, ito po yung mga kasama ko. Ayan po. Kung may tanong po kayo para sa kanila, okay lang din. Last 29 seconds po. Ah, 29 seconds. Yes. Maraming salamat po. Okay, thank you. Maraming <laughs> salamat right, po. Thank you. Ma'am, we'll continue with the photo. Pakihawak okay. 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 <laughs> na lang po ulit. Ayaw akong eh, ano, paano ba yan? Puro tanong ang ginagawa nila dyan sa House of Representatives. Ayaw mo nagpapatanong paano ka... Ano, ma magagaya ka dito kay Lito Lapid. Pagka panalo, eh, wala nang tanongan. Kita-kita na lang tayo ng ex-election. Ay, eh, nakamakababayan. Dito na ako natatapusin ang ating reaction video. Eh, pagka nandyan yung mga na yan, eh, ano pa rin ho yan? Si Grace po pa rin ang amo dyan. Di pa rin ho nawala sa politika. Kaya naman mga edukasyon ang importante ho dito. No, yung dynasty-dynasty uh, na yan, hindi eh, ho talaga ano yan. Hindi tayo believe dyan. Edukasyon. Pagka itong mga po na to, ano na ho ba ni Grace po? Panoorin nyo ho yung presidential debate. Tingnan nyo ho, paano ibinaon ni Tatay Digong yung ali na yan. Wala hong alam. Ha? Wala hong alam yung mga tao na Master in public Nung tinanong ko ni Tatay Diggs, anong gagawin mo kung sakaling uh, uh, sinugod yung isa sa mga ano natin ng China, barko natin? Hindi Oh. Una daw, siyempre, tatay o. Oh. Naka, eh, eh, panoorin nyo lang ko. Isang araw, ganoon natin na rin ako video. Marami salamat to. o. Oh. Mag-ingat o oh kayo lahat. Kung hindi nyo pa napanood video na to, click nyo lang. Marami salamat. Mag-ingat o oh kayo lahat. Mahalin natin ng Pilipinas.